Bago natin simulan yung ating video guys, paki-subscribe muna ang channel natin na nasa screen po. Okay, so maraming salamat po kung sino man po ang mag-subscribe sa mga channel po na nasa screen. So, baling isi-share ko sa inyo guys na application na kung saan pwede nga po tayong kumita ng pera online. Ay ito po si Spin the Wheel Spin to Win. 5K downloads pa lamang po siya. Tapos dito po sa kanyang ratings and reviews ay nakakuha po siya ng 4.1 ratings and reviews sa mga new users po. Ayan, so install nyo lamang po itong application guys. Nandyan po yung link sa description. Okay, so pagka-open nyo po, mapupunta po kayo sa kanilang registration section na kung saan ituturo ko po sa inyo kung paano po tayo makapag-register. So ito guys po yung registration section, which is pwede ka pong mag-register po dito gamit po ang inyong Google account. Okay, so mag-register lang po kayo dito. Pagkatapos po nyan ay maglalagay po kayo ng inyong phone number and then yung referral code po. So ito pong referral code ay optional lamang po sa paglalagay, and kung gusto mo pong ilagay po yung aking referral code, pwede naman, nandyan po yung code ko sa description, pwede nyo pong i-input po dito, or pwede rin po kayo mamili po sa comment section. Click nyo lang po itong submit pagkatapos po, and once po na nasubmit nyo na po, mapupunta na po kayo sa kanilang main dashboard na kung saan ituturo ko po sa inyo kung paano po tayo kikita ng pera. So ito na po yung dashboard po ng application. Okay, so yung unang katanungan po dito sa app is paano nga po ba tayo makapag-earn ng libreng pera lang po. So kailangan po nating mag-ipon po ng stars na kung saan yan po yung ipang-exchange po natin into real money po. Punta po tayo dito sa play game. So dito nyo po makikita na pwede po tayong makapag-earn dito ng stars. Dito po sa random spin wheel, lucky spin wheel, scratch and win star at mga iba-iba pa po. So unahin lang po muna natin itong random spin wheel. Click lang po natin ito. Ayan, dito po is nagkaroon po ako dito ng balance ng 114,000 po. Okay, so click lang po natin itong play. So may katumbas po yan na stars po na makukuha po natin kapag nag-spin po tayo. So ito guys, nakakuha po tayo ng 12 stars. So punta naman po tayo dito guys sa get more spin. So dito is makakakuha ka rin po dito ng free spin. Okay, so marami pa pong iba na kung saan. Ito po, get 2 spin, win 4 spin, win 10 spin, and win 15 spin. So marami po silang features po dito sa mga spin po. Okay, so may timer po ulit siya para po makapag-spin po ulit. So ayan po, play lang po natin yan. So ito guys, nakakuha po tayo ng 15 stars. So ganun lamang po kasimple. Ayan, balik po tayo, punta po tayo dito sa lucky spinning wheel. So dito guys is mag-i-spin ka lang po, and syempre mag-choose lang po tayo ng lucky number. Click lang po natin itong play, tapos punta po tayo dito. Ang gagawin nyo lang po is pipili po kayo ng number. Okay, so example po 20, and kapag tumama po yung spin doon sa 20 na number ay makakakuha po tayo ng stars. Okay, so ayan guys, hindi po tumama yung number po natin doon sa spin. So kailangan po ito po yon. Okay, so ayan guys, play nyo lang po yan para po makakuha po kayo ng more stars. Punta naman po tayo dito sa scratch and win star po. So dito guys ay mag-i-scratch ka lang. Okay, so may katumbas po yan na stars na makukuha nyo. So completely to win star, nakakuha po tayo dito ng free 30 stars. So ganun lamang po kasimple guys kung paano tayo makakuha po dito ng star sa application. Okay lang po natin yan. Okay, so ito guys, punta naman po tayo dito sa daily check-in star. Dito guys ay mag-check-in lang po tayo, and makakakuha na po tayo ng free stars. Ito po ngayon is 30, and then 36, tapos next day po ulit is 42. Up to 300 po yan. Click lang po natin itong check-in. So and guys, and may lalabas po na ads. X nyo lang po para po makakuha na po tayo ng free stars. So and guys, X lang po natin yan. So and guys, nakakuha na po tayo ng free 30 stars. So ganun lamang po kasimple guys, and check-in nyo lang po ulit bukas para po makakuha po kayo ng 36 stars. Dito naman guys sa get spin from star. So ito guys ay yung star nyo po na naipon is pwede nyo pong ipang-convert into spin, which is 1 spin po is equal to 30 stars. So hindi ko po recommend na mag-convert po kayo dito kasi wala naman pong itong spin, kasi marami naman pong ways of earnings po dito sa dashboard po nila. Okay, so hindi ko po recommend po itong isa po. Okay, so wag po kayo dito mag-exchange, pero hindi ko po kayo pinipilit. Okay, so dito naman po guys, get spin from gems. So yung naipon nyo po na gems is pwede rin nyo pong
ipang convert into spin. So gaya nga po ng sinabi ko guys, hindi ko po recommend. And itong conversion po is 1 gem is equal to 25 spin po. Okay guys, so ganun lamang po kasimple guys itong application. So ayan, mag-play lang po kayo dito hanggang maubos nyo po yung mga timer po dito and makapag-earn na po kayo ng maraming coins. Punta po tayo sa ating profile. So dito nyo po makikita yung inyong email, tapos contact ID which is yung mobile number nyo, and then referral ID po. So ito po yung aking current star which is 114 star. Okay, so ito na po. Ayan, use star. Tapos dito po sa need help kung may katanungan po kayo dito sa application. So ganun naman po kasimple guys kung paano po tayo kikita dito. And syempre guys, ito naman pong top leader. Ito po yung mga top users. So punta po tayo dito sa winning star. Pwede rin po kayo mamili po dyan sa blue gems or yellow gems. So ito po yung leaderboard na kung saan marami pong stars po. Okay, so hanapin po natin dito. So ito po tayo, alright to. Pang 12 po tayo dito sa leaderboard. Okay, so hindi na rin po masama. So ganun lamang po kasimple guys. Punta naman po tayo dito sa invite. So pwede ka rin po dito mag-invite na kung saan makakakuha ka po dito ng free 100 star po sa pag-i-invite lamang po. Every one friend you invite po is makakakuha ka nga po ng free 100 star. Click nyo lang po itong may invites and then share on Facebook. Pwede nyo rin pong i-share po sa Facebook, sa Twitter, or iba't ibang mga social media account nyo po. So ayun guys, i-share nyo lang po para po makakuha nga po kayo ng free 100 star. So dito naman guys sa rate as pwede nyo rin po silang i-rate. And dito naman po sa need help ay pwede rin nyo pong i-contact sila kung may problema po kayo dito sa application. So ngayon guys, yung huling katanungan dito is paano nga po ba tayo makapag-withdraw yung ating naipon na stars. Click lang po natin itong use star. So dito guys is pwede po tayong makapag-withdraw ng $1 which is yung kakailangan po na stars is 40,000. Okay, so ganun lamang po guys. Ito guys ay may 114,000 po tayo na stars. So kasyang-kasya po tayo dito sa $5. So yung maximum po is $10. Okay, so 350,000 po yung kakailangan po na stars. So ganun naman po guys kasimple. Click lang po natin itong $5. Okay, so yan po yung budget po natin sa stars natin. Tapos yun guys ay ilalagay lang po natin ang ating PayPal email po dito. So make sure po na tama po yan. Okay, so ilalagay ko lang po yung aking PayPal email. So ito nga guys yung aking PayPal email and click lang po natin itong submit. So may magpa-pop up po na ads. Wait lang po natin para ma-process na po yung payment. So ito guys, your request was successfully submitted. So magpo-process po siya within 15 days or less than po yan kasi kung hindi po busy yung admin, mabilis lang po yung process po ng payment. So antayin ko lang po yung aking payment and i-update ko po kayo once po na-receive ko na po yung aking na-payout po dito sa application. So ito guys yung proof na kung saan nakakuha nga po ako ng free $5 sa application po na yun na Spin the Wheel Spin to Win Rewards. Okay, so napaka-legit po itong application guys and dumating nga po siya within days lang po. Okay, so mga 2 to 5 days po, depende po talaga yan sa admin na hindi po busy. So ito po may fee po siya na $0.52 and $4.48 na lang po yung aking nakuha. Para lang nga po kayo guys na hindi po edited yung aking proof, ito po $4.48 po from Alpish na Krani. So ito nga po yung transaction guys. So ngayon guys, itatransfer ko lang po muna ito sa aking Gcash account para maipakita sa inyo kung paano tayo makakuha po ng free Gcash money gamit po ang application na ito. So nandito na po ako sa aking Gcash account guys and punta lang po kayo dito sa 3 lines. So punta po kayo dito sa may link accounts. Make sure po na fully verified po yung inyong Gcash account para po makapag-link ng PayPal. Click nyo lang po itong PayPal. So dito guys ay ilalagay nyo lang po yung inyong email address po dito sa inyong PayPal. Tapos click nyo lang po itong link. Once po na naging success na po, punta po kayo sa dashboard po ng Gcash. So pagkatapos nyo po, click nyo lang po itong cash in. And then punta po kayo dito sa inyong PayPal. So click lang po natin to para makapag-cash in na po tayo ng pera po galing po sa ating PayPal account. So ito guys yung aking balance. So yung natanggap po natin na payment doon po sa application is 250 pesos, which is yung minimum po na cash in dito is 500 pesos. So di po siya pwede kaya magka-cash in na lang po ako dito ng 500 pesos para nga po may pakita sa inyo na legit po ang application. Click lang po natin itong next. So ayun guys, confirm lang po natin to. So ito na po your cash in is being processed. Okay, so wait lang po natin yung ating cash in na dumating po. So ayan, refresh lang po natin yung page po ng ating Gcash. So ayan guys, makikita nyo na nagkaroon na po tayo ng 1,707 sa ating Gcash. And ito na nga po, nag-text na po yung PayPal, 500 pesos po
galing nga po kay Gcash or PayPal. So, ganun naman po guys kasimple kung paano po tayo kumita sa Gcash gamit po ang application na to. Okay, so legit na legit po guys. That's for today. Salamat po sa panonood. Stay safe, stay home po tayo, and God bless po sa ating lahat. Thank you for watching guys.